Pinoy Bus Driver TV.
Sabihin, may traffic pa rin tayo dito.
Yan, gusto rin. Umpisa naman lang sa umong. Pagka ganito may upuso. Sumunod ka lang. Kaya ibig sabihin yan. May walid yan. Sa bulbo lang tayo dyan. Traffic ko yung kasi sa wonder na si Bukot. Si Bukot, tara.